gawain, bautismo sa tubig, mga minamahal, na kami po yan po aking tinanggap, mga minamahal, ng ating pinakamamahal pang Isus, bilang Diyos at tagapagligtas ng hari ng aking buhay, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, na pagkatapos po ng bautismo ng tubig, mga minamahal, yan po na pag-ahon, mga minamahal, yan po yung karamdamang asma, mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Isus. Thank you so much. Yan po, mga minamahal, na tunay po, mga minamahal, na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, pagtatapat, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na yung trabaho, mga minamahal, hindi ko po yan hinanap, mga minamahal, kundi po yung trabaho po yung naghanap sa akin, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Yan po, mga minamahal, sa pag-iingat, mga minamahal, sa aking pagbiyahe, mga minamahal, pag-uwi, mga minamahal, pagpunta sa aking trabaho. Tuloy nga po, mga minamahal, yan po yung mga disgrasya, mga minamahal. Tuloy nga po, yan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Isus. Po yung nagpupuri ng kapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Sa mga minamahal na, sa mga pagpapala, mga minamahal na, yan mga minamahal na hindi ko iniiling, mga minamahal, ngunit pinagkakaloob ng ating pinakamamahal pang Isus. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Yan po, mga minamahal, na ako po nagkaroon din po ng matinding trangkaso, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na umabot po yan po ng ilang weeks, mga minamahal. Yan po na alos, hindi po ako makatayo, mga minamahal. Ngunit na yan po na pinangaral po sa gawain ito, mga minamahal, yung pagpa-fasting, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, na wala po akong ginawa, mga minamahal, kundi yan po na ako napatay. Yan po, na ako po yung pumunta sa pastoral, mga minamahal. Ako po yung nag-alay po ng ayuno, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na pagkatapos kong mag-ayuno ng ilang weeks, mga minamahal, yan po, mga minamahal, yung matinding tranggaso, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal ng Panginoon Isus. Yan po, mga minamahal, na ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon Isus. Yan sa mga pagpapalang physical, financial, at pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po, ang lahat ng papupuri, pagpaluluhati ay para lamang sa ating pinakamamahal ng Panginoon Isus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid. At tunay nga po, mga minamahal, ang pagluwalhati sa Diyos ay napakahalaga. Amen. That kung sa bagay, kung hindi natin nararamdaman ang kanyang pagkalinga, saan kaya tayo ngayon? Amen. Baka hindi tayo makikita-kita ngayon, mga minamahal. Amen. Ang ilan sa atin napahamak na. Noong nakaraang, I think, Thursday or lindol, napakalakas, 6.2. Grabe. Amen. Pero ang Diyos ay nag-iingat. Amen. Ang Diyos ay talaga nandyan, kumakalinga sa bawat kanyang mga anak. Dumating man tayo sa mga bagay na talagang nandoon na mga kapahamakan, nakikita natin, pero kailanman hindi lumalapit sa mga anak ng Diyos. Kasi pinag-iingatan tayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpana, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito na po ang ating pong beloved Sister Asley de los Santos sa kanyang pasalamat. At siya po sundan ng ating pong beloved Brother Arman Rondelios. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilder Estrada Almeda at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa ating elders po nakapiling po natin ngayon at sa inyo rin po mga kapatiran, baguhan man po datian. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y napupurit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon na ipinagkalob niya po sa akin upang po mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at sa paggabay niya po at sa pag-iingat niya po sa pagpunta po namin sa school at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil iniingatan niya po ang aking mama at papa pag papasok po sila sa trabaho, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin na makapunta dito sa banal na gawain. At sa pag-uwi din po, mga minamahal.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa pag-aaral, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man po karapat-dapat, ginawa niyo pong karapat-dapat upang pong gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Talagang mga kabataan, talagang amen. Yung influence, yung sa kanilang environment, talagang napakalakas na mag-influence sa mga yan. At talagang yan ang dahilan kung bakit maraming napapahamak in some areas like for example Metro Manila, diyan sa Central Luzon. Amen. Ang daming naiinganyo ng mga puwersa makakaliwa at sila ay lumalaban sa gobyerno. Amen. Dahil sa napakadali silang i-impluwensyahan. Very idealistic ang kanilang mga pag-iisip. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, mapalad tayo dahil ang ating mga anak mga minamahal ay talagang nakakilala sa ating mga kinahabagan ng ating mahal na Panginoon. At nandiyan mga minamahal, nandun parati ang binagkakaluban tayo. Sabi nga parati natin naring knowledge, wisdom, and understanding. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung knowledge is could be taken that from the data na nakukuha natin. Pag ginawa mo yan, nagiging information yan. Knowledge yan. Pero understanding, naunawa natin, mga minamahal, kung ano ibig sabihin ng mga data na yan. Kaya ibig sabihin, yung mga salita na malapit. Pero mabigat yung wisdom. Amen? Yung wisdom ay pagpapala yan galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ito yung kakayahan mo upang out of yung mga kadiliman o mga kung nakikita mo parang para bang pinagtabunan ka na ng langit at lupa dahil sa problema, still, nakikita mo pa rin ang pagpapala kung na ipinagkakaloob ng ating mahal na Panginoon. Ang tawag dyan, wisdom, mga minamahal. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan po mga minamahal, kapag ginawa natin yan mga minamahal, yung ating mga decisions, lahat nakaangkla yan sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Sometimes sa mga kabataan talagang very fast kung magdesisyon. At at the end of the day, pag nakita nila na sila po mga napahamak, saka sila magsisisi. Amen? Pero dahil tayo pinagkaluban ng wisdom, before we decide, we pray, we praise the Lord, we worship Him, and at the end of the day, na nakita niyo mga minamahal, Diyos ang nangunguna sa ating mga desisyon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpalang sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkatong sa ating beloved brother Arman Rondelios sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved nanay Corazon Juan. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pinakamahal at iginagalang na Pastor Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-dati lamang po, nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyo ng pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako'y nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Pinasasalamatin ko din po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-ingat niya sa akin araw-araw at sa mga pagpapalang patuloy na ipinagkakaloob sa akin sa mga
financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang papurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo at tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkato sa ating mahal na nanay, Nanay Corazon Juan, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister, May Ann Antonio. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, palulahati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa Torah at aral po na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, maging po sa mga kapatiran na baguhan, datihan, ganoon din po sa mga webcast viewers. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri ng papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na taglay ko po kalakasan na nagmumula po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po marami po akong taglay po na karamdaman na tulad po ng paninikip po na aking dibdib, pananakit po na aking ulo, maging po sa akong inukod at yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay. Simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, taglay ko po yung sakit ko po na anemia po na bawal po na magpuyat po. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa ating pong mga minamahal na mga magulang, sa ating pong paglilingkod. Isa po ako na naabot po ng kanilang mga panalangin, 10 na aking buong sambayan. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Maging po dumating po yung time po na nagkaroon po ako ng pasapasa sa aking katawan na ito po ay silent leukemia sa taong din po pong yun. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa patuloy po na pagsunod po sa kanyang mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo sa kahabagan po. Ako po'y pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala po akong ininom po na kahit isang gamot po. Sa patuloy pong paglilingkod po, andyan po na kinabagan po ako na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Noon po, grabe po ang hirap po ng aming buhay. Subalit, totoo po ang salita po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung totoo na sinasabi po sa pulpito na tayo po ay matutong maghintay po. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po. Sa ngayon po, binigyan po kami ng tahanan po na hindi na po kami mababasa. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon, maging po sa aking po mga minamahal na mga anak, sa kanilang mga bawat trabaho. Andyan po yung pag-iingat, paggabay po natin po pinakamamahal na Panginoon. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli po na binalik po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagaman di po ako karapat-dapat, subalit ako pinirapat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon magamit po sa kanyang banal na basang bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo, mga minamahal. Tumawid tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tumawid po tayo. Praise the Lord. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may. Thy sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for Jesus day after day. Let's talk about Jesus, the King is here, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth.
maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya po binibigay po pagkato sa ating kapatid, ating beloved sister May Ann Antonio. Amen. At tayo na ako sa sunod ay huling magbigay pa salamat ating beloved sister Risa Brayones. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildes Estrada Almeda. Patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong beloved Almeda family, sa ating po mga minamahal na mga manggagawa, sa ating live webcast viewers, sa inyo pong mga minamahal na mga kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, na andyan na muli ko pong sasariwain ang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na mula ng amin po siyang makilala, tunay po na andyan po yung pagpapagaling po niya ng aming mga karamdaman, mga minamahal. Aking pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang aking minamahal na anak, mga minamahal na sa kanyang murang edad, mga minamahal ay nagkaroon na po siya ng mataas na rate po ng UTI, mga minamahal. Nung nag-start po yan, mga minamahal, na yung lagnat po niya ay pabalik-balik, mga minamahal, na gagaling po siya tapos babalik ulit po yung kanyang lagnat, mga minamahal. Bali, ilang weeks po na ganyan na talagang bilang magulang, mga minamahal, nag-aala din po kami, mga minamahal, na andyan na pinayuhan po kami na ipa-check up na po siya, mga minamahal. Tunay po na dahil hindi lang po lagnat, mga minamahal, dumating din po yung point na sumasakit-sakit din po yung kanyang tiyan, mga minamahal, na hindi ordinaryong sakit, mga minamahal, dahil talagang umiiyak po siya sa kanyang nararamdaman na sakit, mga minamahal, na halos gabi-gabi at sa araw din po talagang nararamdaman din po niya yan, mga minamahal, araw-araw, mga minamahal. At tunay po na para malaman namin yung kanyang karamdaman, mga minamahal, pina-check up po namin siya sa doktor, mga minamahal. At tunay po na tines po yung kanyang ihi, mga minamahal, at nang malaman po namin yung result, mga minamahal, andyan na sabi po ng nag-check up po na mataas na po yung kanyang rate ng kanyang UTI, mga minamahal. At tunay po na nirisatahan po kami ng mga gamot, mga minamahal, na pampakalma din po sa kanyang sakit ng tiyan, mga minamahal. Subalit andyan na tunay po na hindi na po namin yan binili, mga minamahal, dahil sa turo na ating pong beloved pastor, mga minamahal, na talagang tayo po yung manampalataya sa ating po pinakamamahal na Panginoon, na siya po yung magpapagaling po sa ating karamdaman, mga minamahal. At tunay po na andyan na, bagamat patuloy po yung kanyang pananakit ng tiyan, mga minamahal, dumating araw ng ating pong banal na pananambahan na talagang ang aking minamahal na anak ay patuloy na sumasakit yung kanyang tiyan, mga minamahal, na talagang hindi rin po siya makakain, mga minamahal. Kahit na tubig, mga minamahal, pag papainumin mo po siya, talagang sinusuka po niya yan, mga minamahal. Wala siyang natitik na pagkain, mga minamahal, na pumayat na rin po yung aking minamahal na anak, mga minamahal. At dumating po yung ating midweek service po, mga minamahal, na andyan na
bagamat sa ganong kalalagayan po ng aking minamahal na anak, talagang andyan po yung pananampalataya ko, mga minamahal, na sa aming pagdalo, mahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon po yung magpapagaling sa Kanya, mga minamahal. At tunay po na dumalo kami that time, mga minamahal. At after po ng ating banal na gawain, pinalihans po namin ang aking minamahal na anak sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal. At tunay po ng pag-uwi po namin, inaobserbahan ko po yan, mga minamahal, at tunay po na ang aking mga minamahal na anak na hanggang sa kinaumagahan, mga minamahal, tunay po na nakakakain na rin po siya at dumalang na rin po yung kanyang pananakit ng tiyan hanggang sa tuluyang pinagaling na po siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako man po, mga minamahal, ay may UTI din po, mga minamahal, dahil nasubukan ko po yung pag-ihi na halos minuto na talagang nagsi-CR po ako na ang iniihi ko po, mga minamahal, ay isang patak lang po na dugo, mga minamahal, na talagang pagka nilalabas ko yan, mga minamahal, sobrang sakit po yung nararamdaman ko, mga minamahal, na that time, mga minamahal, na talagang nag-ayuno po ako dito po sa ating pastoral, mga minamahal, na pinagpatuloy ko po yung pag-aayuno ko, mga minamahal, dahil andyan po na naniniwala po ako at nananampalataya na talagang mahal na Panginoon po yung magpapagaling po sa akin, mga minamahal. At tunay po nang matapos po yung pag-aayuno ko po, mga minamahal, na inoobserbahan ko po yung sarili ko, mga minamahal, at tunay po na ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, na hindi ko na po nararanasan yung pag-ihi ng ganun, mga minamahal. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa katuruan po ng ating minamahal na pastor, na tunay po na tayo tinuruang magpakumbaba, mga minamahal, mangunawa sa ating pong kapwa, mga minamahal, dahil po sa aking pong trabaho, mga minamahal, dahil sanlibutan po yung mga kasama ko, mga minamahal, bali ako lamang po yung Kristiyano po, mga minamahal, na tunay po na sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon, na yung mga turo po na tinuturo po dito ay talagang tinuturuan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, na andyan yung mga kasama ko, mga minamahal, na hindi ko po alam kung may galit po sila sa akin, mga minamahal, dahil sinasabi sa ibang mga co-work ko po na andyan na nagsusumbong daw po ako sa may-ari, mga minamahal. Subalit tunay po na talagang hindi ko po ginagawa dahil alam ko po, ayaw ko pong magkagulo, mga minamahal. Tunay po na andyan na ang dami-dami po nilang sinasabi, mga minamahal. Subalit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na talagang hindi na po natin pinapatulan yung mga ganyan, mga minamahal. At tunay po na pinanalangin ko na lamang po sila, mga minamahal, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na naging maayos po ang lahat, na naging maganda na rin po yung pakikitungo po nila sa akin, mga minamahal. At tunay po na bagamat sila yung nagkasala, mga minamahal, tunay po na patuloy ko pa rin silang pinapatunguhan ng maayos, mga minamahal. Tunay po na talagang nahihipo po sila, na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagtuturo niya po sa akin sa mga turo at aral po dito na aking po natututunan, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na paggabay, pag-iingat niya po sa aking pagtatrabaho, dahil tunay po na talagang napakalayo po ng aking nilalakbay, mga minamahal, na andyan nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan din po na pinagkakalob niyo sa akin, dahil talagang nakakapagod pong magbiyahe, mga minamahal. Subalit andyan po na talagang pinangawakan po ako na ating pinakamamahal na Panginoon, na andyan yung kalakasan na ipinagkakalob niya po sa akin. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy at patuloy niya pa rin po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at pagbigyan po natin yung last na magbigay pa salamat, ang ating beloved Sister Risa
Briones. Ating beloved choir, please prepare. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. O din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon pinagkaloob niya upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay mula po nang makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-dati po mga minamahal, ang buhay po namin ay wala pong kapayapaan at puno po ng pag-aalala. Subalit nung makakilala po kami sa gawain na ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po na tunay na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagbabago sa aking beloved husband na noon ay punong-puno ng bisyo, mga minamahal. Subalit nung kami po mga minamahal, andyan po na tunay na inalis na ating Panginoon ang kanyang mga masasamang bisyo. Kaya labis-labis po ang pagpupurit pagpasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan sapagkat ito po hindi ko nakasanayan. Ako po'y lagi nag-aalinlangan na magsuot ng mga damit na may kabanalan. Subalit sa patuloy po na pagdaluan dyan po na ako po ay natuto na magsuot ng may kabanalan. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw at sa mga pagpapalang pinagkakaloob niya sa kabila ng mga pagsubok po siya na pinatatatag niya kami. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking mga anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, mga kapatid. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pagkikinig ng buhay na patuto. Magising na po tayo mga minamahal at tayo na po tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon habang naganda ang ating mga minamahal na mga awit. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life, won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and let me go. Come on and shout from the mountain top, proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the world goes, Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout from the mountain top, proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the world goes, coming soon, so very soon. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Christine. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Hindi kailanman nagkulang ang Diyos. Sagana ang kanyang pagpapadama ng kanyang banal na presensya. Siyang ating kalakasan. Magsikap ang bawat isa, ating maramdaman ang kanyang banal na presensya. Huwag kang magpatalo sa antok. Ito ang oras ng pagpupuri sa Diyos. This is the moment we worship our Lord God. Dahil natin dumalangin dakilang Diyos, mambanang sa iyong pangalan, aming pinakamamahal ng Jesus. Talastas mo bawat puso at isipan ng iyong mga anak. Walang bagay na naliligid sa iyo. Wala kaming nais sa umagang ito, kundi ikaw ay aming purihin, dakilain, pasalamatan sa lahat na magawa mo sa aming buhay, sa iyong pag-iingat, sa iyong pagbibigay ng mga pagpapala. Di kami makapagbayad. Walang may babayad sa patasalita. Tangi namin magagawa ay alayan ka ng papuring ang mga pagkasabawat isa sa amin. Patawarin mo kami sa aming nagawang pagkasal. May ito'y aming naisip na naman sa gawa ng salita at di kayo sobrang kalupang patawarin ko naman pa ino. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggang. Damihin na niyo pa na presensya. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida. Ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. We worship you, Lord. We present what is Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa pagpapala, sa mga biyayang langit. God bless you. Dito na masukat ang pag-ibig. Buhay-buhay amin sa Lord. Kaya ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig sa'yo, pagmamahalin. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalin sa aking laging puno. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, gusto sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking pinakamamahal.
maging kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't share. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't share. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Thank you so much, sis. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, talagang grabing pagpapala ang bawat natatanggap ng kanyang mga anak. Amen. Especially kapag tayo po mga minamahal ay dumadako sa mga papuring awit ng ating mga minamahal ng mga awit. Talagang sinisikap ng bawat isa. Dapat magsikap ang isa ating mga beloved viewers, ating beloved newcomer. Ay kayo magsikap at kausapin talaga niyong mahal na Panginoon sapagkat saan man kayo naroon, kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At muli tayo po mga minamahal sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Kayo pa rin ay nandito pa sa ating overnight prayer dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Magpatuloy po kayo mga minamahal hanggang sa mamaya lamang ay makakapakinig tayo sa salita ng mahal na Panginoon upang kayo lubos sa pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Valdez Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dahil dadakon mga minamahal sa magiging pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasabong bahagi at mga handog sapagkat napakahalaga nito mga minamahal. Amen. This will open the gates of blessings. Ito yung magbubukas ng mga pintuan ng mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Sinabi dito mga minamahal sa 2 Korinto, kabanata 8, talata 1 hanggang 5. Bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung paanong sa maraming pagsubok at kapigatian ay ang kasaganaan ng kanilang katuwaan. At ang kanilang malabis na karukhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob, sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuwa ko at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsiabuloy sila sa sariling kalooban na lubhang ipinamamanhig sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisama sa pangangasiwa ng mga abuloy o bigay sa mga banal. Ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ito po yung ating pong binasa sapagkat napakahalaga na ating pong maging ehemplo na sa ating pong pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at ating mga handog, mga minamahal, hindi po nakabase yan kung ano yung kalagayan mo ngayon, kundi nakabase ito sa masaganang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi pinag-uusapan kung ang
buhay mo ngayon ay may kubo at mamaya kailangan mo ng pamasahe at kailangan mo ng makakainin. Amen? Ang sinasabi dito mga minamahal, not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. Amen? Kaya kailangan ng pananampalataya at dito susukatin ng ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo yung ating mga kapatid sa Macedonia. Sabi niya, kung paanong maraming pagsubok na sa kapagatian ang kasaganaan ng kanilang katuwaan. Grabe. Sila nasa pagsubok, sila po mga minamahal ay napipigati, lumuluha, amen, napapahiya, amen, amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, amen. Pero ang sabi ng talata mga minamahal, tuwang-tuwa sila. Grabe mga minamahal, yun doon mga minamahal, yung talagang grabing kagalakan nila pagdating sa pagbibigay. Ang sabi pa dyan mga minamahal, ang kanilang malabis na karukahaan ay sumagana ang kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Mahirap ang buhay, pero patuloy na ibinibigay ang para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, ito po mga minamahal ay obligasyon ng mga anak ng Diyos. Hindi pag ikaw lang ay pinagpala, hindi pag ikaw lang ay sumagana, ay saka ka lang magbigay. Amen. Sapagkat ito nga ay susi ng pagpapala. Everybody should do this thing. Kailangan nating gawin ito upang buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at iubusan pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Kaya nga sabi niya sa matalata, sabi niya, nalubhang ipinamamanig sa amin ang tungkol sa biyayang ito. Grabe. Amen? Ang mga anak ng Diyos na totoo, ang kanilang kasabong bahagi handog, ang kanilang pagbibigay, nagmamakaawa sa mga manggagawa, sa mga apostol ng Diyos. Amen? Please, pangasiwaan niyo itong halagang itong aming ibinibigay. Amen? Amen? Hindi nila pinakikialaman ng mga manggagawa. Hindi nila pinakikialaman ng mga apostol. Ibinibigay nila ng full trust ang mga halagang yan. Kayong inilagay ng mahal na Panginoon diyan, pangasiwaan ninyo ang aming halagang ibinibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Marami po mga Kristyano, kuminsan mga minamahal, kapag nagbigay ay kailangan sundin na sila ng mga manggagawa. Susunod na yung mga minamahal na manggagawa. Kailangan bilhin nyo ng ganito, kailangan bilhin nyo ng ganito. Hindi ganoon mga minamahal. Amen. Hindi yun inilagay sa ating kapangyarihan kung papaano mga siwa ng mga halaga na yan. May kasabong bahagi, handog na yan. Yung ating mga special offering na yan, hindi sa atin yan. Meron tayong mga tagapangasiwa, meron tayong tagapangalaga sa atin, meron tayong ibinibinigyan ng mga pastor ng karapatan mga siwa na mga halaga na yan. Hindi yan sa atin. So ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang utos sa'yo na mahal na Panginoon, magbigay ka. Ibigay mo para sa mahal na Panginoon. Kunin mo sa iyo. Kung paano ganapin at i-manage yung mga halaga na yan, it is out of your power. Out of your business. Ang kailangan mga minamahal, magtapat ka at Diyos ang magbibigay sapat kaalaman sa ating mga tagapangasiwa, mga manggagawa upang gamitin yan sa kanyang banal na iglesia. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, iba't ibang uri ng pagbibigay. Amen? Meron tayong tinatawag na almsgiving. Ito pagbibigay sa mga mahihirap natin mga mapulibin natin mga kababayan. Meron naman tayong tinatawag na pagbibigay ng first fruit. Mahal na Panginoon, pag ako'y pinagpala mo, ang aking unang tatanggapin na halaga, ibibigay ko sa iyo buong buo. Ang tawag dyan, first fruit, pagpaparangal sa mahal na Panginoon. Amen? At kapag ginawa natin yung mga bagay na yan, mga minamahal, ang sabi ng talata, lahat ng yan ay tinatawag na huwag natin pakialam. Meron ding special offering. Amen. Kung iniipon tayo, marami tayo mga kababayan, mga kapatid, na talagang nandyan ang kanilang pag-ibig sa mahal na Panginoon at ginagamit sila upang may parating yung kanilang mga special offering. Amen. But take note, mga minamahal, ang lahat ito, yung first fruit, yung ating ginagawang almsgiving, yung ating ginagawang special offering, ito ay hindi ang ating mga ikasampung bahagi handog.
Kinaklaro ko lang mga minamahal. Amen? Dahil baka kuminsan mga minamahal tayo nagkakamali, ay magbibigay ako ng aking kasampung bagay o magbibigay ako ng special offering o kaya magbibigay ako ng aking almsgiving. Pero yun na pala mga minamahal yung ating kasampung bahagi handog. Amen? Siguraduhin natin mga minamahal na yung sa ating mga pagpapalang meron tayo, otomatikong ibukod kaagad ay kasampung bahagi at handog. Ngayon, from the amount na naiwan sa iyo, na yan ay para sa iyo, kung gusto mong gamitin bilang talagang daluyan ng pagpapala upang makamit ang mga katuparan ng mga special projects natin sa mga pamagitan ng mga special offering natin, gamitin mo, ibigay mo out of the share na meron ka. Amen? Huwag mong gagalawin yung para sa mahal na Panginoon. Sapagkat ay kasapong bahagit mandog, hindi atin yan ay sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa ating mahal na Panginoon, praise the Lord. Kung ikaw man minamahal ay na hinihipo ka para magbigay ng almsgiving para sa mga may hirap, no worries. Amen. Pagpapala yan, sabi na malapit. Pero huwag mong gawing almsgiving yung para sa mahal na Panginoon. Sapagkat saan ba ginagamit yung ating kasamang bahagi at ang ating mga handog? Ang sabi dito mga minamahal, palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa Malakias 3:7-12, sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng Magbo. With you sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. With you sinasabi, saan ka naming ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nang sumpa na masumpa, sapagkat inyo kong ninakawan sa makatwid bagay nitong buong bansa. Anong gagawin sa ikasampung bahagi at handog? Dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin niyo ako ngayon sa araw na ito, sa bagay na ito, kung hindi ko bubusan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Upang dadalhin daw natin kasamang bagay ng dug, upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Amen. Amen. Sana ang bayan naman ng Panginoon, sabay sambahan nandoon ang kanyang mga minaman na manggagawa. Iniwanan ang kanilang propesyon, ang pamilya, ang kanilang mga trabaho. Tugunin lang ang panawagan ng mahal na Panginoon bilang manggagawa. So, paano sila mabubuhay kung hindi sila bibigyan o bubuhayin ng mahal na Panginoon? Kaya tayo pinagpapala para mabuhay ang ating mga minaman na manggagawa at kanila may pagpatuloy ang kanilang katawagan. Pambayad ng kuryente, pambayad natin ng mga gasolina, yung mga maintenance ng ating pong mga facilities, ating mga ginagamit sa ating pananambahan. Kung walang mga manggagawa, mayroon kakaroon tayo ganito? Wala. Amen? Mayroon tayong ginagamit ng kapatiran na magbigay ng lupa. Pero sino mag-manage na para tumayo yung ating pong ating banal na sambahan? Wala. Amen? Pero dahil sa ating mga minaman na manggagawa na tinawag na mahal na Panginoon, kaya tayo ngayon, sitting pretty tayo ngayon. Pinagpapala tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, hindi po pwede, ang ilan mga minamahal, ang ginagawa pa nga nila, kung minsan ayokong ibigay lahat. Ito, dahil ko, pinakikialaman natin. Kaya nga tayo pinagpalay, para bigay natin kasama bayad bando, gagamitin yan ng kanyang mga pinagpalang mga manggagawa. Amen? Huwag nating ipagdamot ang bagay na hindi atin. Ibigay natin sa Diyos ang para sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Tandaan po natin mga minamahal, ano yung kasampung bahagi? Ito yung tinatawag nating tithes. Amen. 10% of the blessings that we receive, ito yung tithes, ibugod mo kagad yan. Pero sinasabi naman ng pastor, meron tayong tinatawag na ikasampung bahagi, handog. So magkasama yan. So sabi naman ng pastor, yung tithes mo, 10%, yung handog mo, tapatan mo yung tithes. Another 10%. So mayroon tayong tinatawag na 20% giving.
Amen? Narinig natin yan mula nung tayo nakakilala. Amen? Kaya kung for example, mga minamahal, meron kang 1,000 pesos, for example, na pagpapala, times 0.2, kasi 20% nga kasi. Amen? Times 0.2, that is 200. So, ibukod mo kagad yan. Kung mayroon kang 100 pesos na natanggap, times 0.2, oh, that is 20 pesos. Ibukod mo kagad ulit. Pag may natanggap ka 10 piso, times 0.2, 2 pesos, ibukod mo ulit. Amen. Amen. Pero kapag nakatanggap ka ng 100,000, amen? So times 0.2, that is 20,000. Brother, malaki na yan. Eh, malaki naman ang pagpapala na tanggap mo. Bakit ka pinagpala ng malaki? Dahil gusto ng Diyos pagpalain ng kanyang mga minamahal na manggagawa. May gagawin na project pamamalakay ng salita ng Diyos. May babayarang kuryente. Mayroong sasakyan na dapat ayusin. Kaya tayo pinagpapala. Kaya huwag mong i-delay ang para sa mahal na Panginoon. Sapagkat ibinigay yan sa iyo upang magamit sa kanyang banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, kapag ginawa natin yan, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog isang pagpapalang walang sapat na silid na kalang. Ito pa, oh, sabi diyan, aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ang bunga sa di panahon ng iyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mahubog. Tatawagin kayo ng lahat ng bansa na mapalad, sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen? Amen. Ang matapat na Kristiyano, mga minamahal, sinasabi ng Biblia, mga minamahal, tingin ng mga tao sa kanya, sa totoo lang, maski na wala ng piso sa kanyang bulsa, napakayaman mo pa. Kaya kapag umutang sila sa iyo, hindi mo maibigay ang kanilang inutang, magagalit sila sa iyo, dahil hindi sila niwalang wala kang pera. Amen. Eh, hindi natin pinagmamalaki ang perang meron tayo, meron pa rin wala. Ang sa atin, pinagmamalaki natin ay ang Diyos na ating natanggap, walang iba, ang ating mahal na Panginoong Jesus. Amen. Maski na wala kang pera, nakakapagpatuto ka, magagalaking ka, nakangiti ka parati, nakadristukil ka. Amen. Nakabarong ka. Na hindi nila alam, mga minamahal. Amen. Dahil ang ating may pagmamalaki, hindi kung anumang meron tayo. Kung mga possessions na meron tayo, hindi sasakyan, hindi bahay, hindi anumang meron tayo na tanggap natin sa malapay noon. Ang tanging nating may pagmamalaki sa ating buhay, tayo'y mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Lahat ng gusto magtapat sa Diyos sa pamagitan ng pagbibigay, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Amen. Hawakan na po natin mga minamahal. Ating po'y kasamang bagay tandog. Ito'y panalain po ng ating mga kapatid, ang ating beloved elder, Brother Marlon De Vera. Pag ito po'y basbasan ng ating malapay noon. Magising na po tayo mga minamahal. Amen. Amen. God bless po sa beloved elder. Tayo po sama-sama